the message of God to His people in the Philippines and all countries. I challenge everyone to subscribe and share this video if you are sons and daughters of God. And I pray to all YouTube subscribers in this video. We start with prayer. Let us pray to our God. Our Father in heaven, Lord Jesus Christ, Holy Spirit, Lord, we come to you this beautiful day with abundant thanksgiving and praise in the name of Jesus Christ with the power of the Holy Spirit. Thank you for your giving me a wisdom. You're the best teacher. We acknowledge and allow you to use my mouth to speak your words to every one of us. Thank you for your words today to meditate day and night that needs in your million, billion, trillions of your children. Thank you to all YouTube subscribers in your message and to all the people in need for bringing them the good health and cure in all diseases or coronavirus or COVID-19. Thank you for your complete healing, divine protection, and the abundance of peace and truth, providing us everything that needs in your children in the Philippines and nation. Thank you for your love, peace, and power to live of abundant life that you want to your children. Thank you with your power to be part in you, O God, and for that we can do all the things are possible because we trust in you, Lord Jesus Christ. In Jesus name we pray, amen. So to my people and the nation, doctors, priests, or pastors, leaders, church leaders, frontliners, all government employees and leaders, from president to counselor, employers not working or working, employees of hospital, banks, and private companies. To the people of God, always keep in your heart and mind any crisis in the countries, diseases or coronavirus or COVID-19 or food shortage. This is not from God, because Satan is the source of evil. In John chapter 10, verse 10, sabi dito, dumarating si Satanas na ang magnanakaw para lamang magnakaw, pumatay at manira. Ako'y naparito upang kayo'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng sagana at ganap. Amen. Praise the Lord. So sinasabi dito sa John chapter 10, verse 10 in Tagalog, in English, the thief comes only to steal and to kill and to destroy. I am the living God. I come that they may have life and have it abundantly. So dumarating ang magnanakaw para magnakaw at pumatay. Si God pumunta sa mundong ito para tayo ay bigyan ng masaganang buhay at ganap. So in John chapter 12, verse 46, ako'y naparito sa isang ilaw sa sanlibutan, upang ang sino mang sumasampalataya sa akin ay huwag nang manatili sa kadiliman or sa kasalanan. Amen. Praise the Lord. So sa English, para mas malinaw dun sa mga nakikinig ng YouTube sa ibang bansa, so in John chapter 12, verse 46, I am come a light into the world, that so ever believe on me should not abide in darkness. Amen. Praise the Lord. So, ang Panginoon ay aking liwanag at ang kaligtasan. Kanino ako matatakot? Ang Panginoon ay katibayan ng aking buhay. Kanino ako masisindak? Amen. So, ito pa yung sinasabi ng Panginoon sa English in Psalm chapter 27, verse 1. The Lord is my light and my salvation. Who shall I fear? The Lord is the strength of my life. Of whom shall I be afraid? Amen. Praise the Lord. So ito yung sinasabi ng Panginoon na tayo huwag matakot dahil sa Kanya tayo nakasandal o sa Kanya tayo nagtitiwala. So wala tayong dapat katakutan. At sinasabi pa dito sa Matthew chapter 11, verse 28, magsiparito kaya sa aking kayong lahat na napapagal at nabibigatang lubha at kayo'y aking pagpapahingahin. In English, para mas malinaw dun sa mga taga-ibang nation. So, in Matthew chapter 11, verse 28, come to me, all of you who are weary and burdened, and I will give you rest. Amen. Praise the Lord. So, binibigyan tayo ng
kapahingahan ng Panginoon kapag tayo ay sumasandal sa Kanya. Kaya sinasabi dito sa Exodus chapter 3, verse 14, at sinabi ng Diyos kay Moises, ako yaong ako nga. At sa kanya'y sinasabi, ganito ang sasabihin mo sa mga anak ng Israel. Sinugo ako sa inyo ni ako nga. Amen. So, in English, Exodus chapter 3, verse 14, and God said unto Moses, I am that I am. And he said, thou shall do so unto the children of Israel. I am has sent me unto you. Amen. Praise the Lord. And sinasabi sa kanya ni Jesus, ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay di makakaparoon sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Amen. Praise the Lord. So, in English, in John chapter 14, verse 6, Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but through me. I am the living God. In other translation, I am the living God, the way, the truth, and the life. No man comes to my Father but by me alone. So sa Kanya lamang tayo magtitiwala. Hindi tayo makakapunta sa Ama kung hindi tayo dadaan sa Panginoong Jesus. At hindi tayo magkakaroon ng buhay kung hindi sa pamamagitan ng Panginoong Jesus Kristo. Hindi tayo makakaparoon sa ating Ama kung hindi sa pamamagitan ko. Kaya nga ang mga sino man na hindi pa tumatanggap kay Jesus Christ, siya lamang ang daan. So, hindi kayo makakapunta kung wala kayong Jesus Christ. Hindi kayo makakapunta sa langit kung walang Jesus Christ na namamahala sa inyo. Amen. Praise the Lord. So, ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya ay siyang magbubunga ng marami sapagkat kung kayo'y hihiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Amen. Praise the Lord. So, ito pa yung sinasabi ng Panginoon. In John chapter 15, verse 5, I am the vine, you are the branches. He that abide in me, and I in him, the same bring forth much fruit. For without me, you can do nothing. So, wala tayong magagawa kung tayo'y hihiwalay sa Ama, sa Panginoong Jesus. So, kailangan tayong manatili para tayo magbubunga or magbubunga tayo ng sagana dahil sa pag-ibig ng Diyos sa atin na binibigay. So, kailangan natin na manatili sa Panginoon, sa Panginoong Jesus lamang tayo makakakuha ng kasaganahan at magiging productive tayo kapag tayo nagtitiwala sa Kanya. Kaya sa Kanya lamang tayo natin ipagkatiwala ang ating buhay. Amen. Praise the Lord. So, in Psalm chapter 121, verse 3 to 5. So, sa Tagalog, hindi niya titiisin ang paamoy makakilos. Siya'y mag-iingat sa iyo ay hindi iidlip. So, hindi siya iidlip. Sa verse 4, siyang nag-iingat ng Israel. Hindi iidlip ni matutulog man. Amen. Praise the Lord. Sa verse 5, ang Panginoon ay tagapag-ingat sa iyo. So, sa ang Panginoon ang tagapag-ingat sa atin? Kaya, ang Panginoon ang lilim, ay lilim mo sa iyong kanan. So, siya yung magliligtas sa atin sa mga kapahamakan. Tayo, kaya dapat maniwala tayo sa Panginoon. At huwag tayong hihiwalay sa Kanya. Sa English version, sa English translation, i-translate natin sa English. So, in Psalm chapter 121, verse 3, He will not suffer thy foot to be moved, and he that keep thee will not slumber. Verse 4, in Psalm chapter 121, verse 4, Behold, he that keep Israel shall neither slumber nor sleep. And verse 5, The Lord is thy keeper, the Lord is thy shade upon thy right hand. In Isaiah chapter 27, verse 3, I, the Lord, do keep it, I will water it every moment, lest any hurt it, I will keep it day, night and day. Amen. Praise the Lord. Sabi ng Panginoon dito sa Isaiah chapter 27, verse 3, Ako ang Panginoon, ang nag-iingat, aking didiligin
tuwi-tuwi na baka saktan ng sino man, aking iingatan araw at gabi. Ngunit sinasabi rito sa Matthew chapter 15 verse 8, the people draw nigh unto me with their mouths and honor me with their lips, but their heart is far from me. Praise the Lord. So ito yung sinasabi ng Panginoon na ang bayang ito ay ginagalang ako ng kanilang mga labi, tapwat ang kanilang mga puso ay malayo sa akin. So bakit malayo sa Panginoon ang mga tao? Dahil sabi dito sa 1 Timothy chapter 4 verse 1, now the Spirit speak expressly that in the latter times some shall depart from their faith, giving head to seducing spirit and doctrines of devils. So ito yung sinasabi, ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon, ang iba ay magsisitalikod sa pananampalataya at mga kikinig sa mga espiritong mapanghikayat sa mga aral ng mga diablo. Ngunit datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ang mga utos ng mga tao. So ito yung mga utos ng mga tao na walang kabuluhan para sa Panginoon. Sabi in English, in Matthew chapter 15 verse 9, but in vain they do worship me, teaching for doctrines the commandments of men. So walang kabuluhan ang pagtuturo ng sino man kung ang turong aral ay nagmumula sa salita ng tao. And now, the works of the flesh are manifest, which are this adultery, fornication, uncleanliness, lasciviousness. Kaya nga hayag ang mga gawa ng laman sa makatuwid ay ang mga ito, pakikiapid, karumihan, at kalibugan. So ito yung mga gawa ng laman na naayaw ng Panginoon. So in verse 20, adultery, witchcraft, hatred, variance, emulation, wrath, strife, traditions, and heresies, pagsamba sa mga diyos-diyosan, pagkukulam, mga pagtatanim, mga pagtatalo, mga paninibugho, at mga pagkakaalitan sa mga pagkakampi-kampi, mga pagkabahabahagi, mga hidwaang pananampalataya. Ito yung and verse 21, so sa mga panaghilian, mga paglalasing, mga kalayawan, at mga katulad nito, tungkol sa mga bagay nito, ay aking ipinapauna sa inyong ipaalala. Tulad sa aking pagpapaalala nung una sa inyo, na ang mga nagsisigawa ng gayon sa mga bagay ay hindi makakasipagmana ng kaharian ng Diyos. So ito yung mga hindi makakapagmana ng kaharian sa Diyos kapag ito yung mga ginagawa ng tao, yung sarili nila ang kanilang sinusunod. So in English, envying, murderers, drunkenness, reviling, and such like of which I tell you before, as I told you, and the time passed, that they which do such things shall not inherit the kingdom of God. So ito yung mga hindi makakapagmana ng kaharian ng Diyos. So sinasabi dito sa salita na sa Deuteronomy chapter 7 verse 25, the graven images of their gods shall you burn with fire. Thou shall not desire the silver or gold that is on them, nor take it unto thee, lest thou be snared therein. For it is abomination to the Lord thy God. So ang mga larawang inanyuan na kanilang mga Diyos ay inyong sunugin sa apoy. Huwag mong iimbutin ang pilak o ginto na sa mga iyon. Ni huwag mong kukunin para sa iyo. Baka sa iyo'y maging silo sapagkat ito'y isang karumal-dumal sa Panginoon. So ito yung karumal-dumal sa Panginoon. At kayo'y sa inyong mga amang Diyos,
at ang mga nais ng inyong mga ama ay ang ibig ninyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao, buhat ng pasauna, at hindi nananatili sa katotohanan sapagkat walang katotohanan sa kanya pagka nagsasalita siya ng kasinungalingan, ay nagsasalita siya ng saganang kanya sapagkat siya'y isang sinungaling at ang ama nito. So ito yung mga taong kapag gumagawa ng kasamaan, so ibig sabihin sila'y napapasakop sa Diablo. Kaya nga sinasabi dito na dapat huwag tayo magpasakop sa Diablo. So kung sinusunod natin itong mga bagay na hindi sa katotohanan, ay ibig sabihin ang sinusunod nyo yung ama nyong si Diablo, na sa simula't simula pa gumagawa na ng kasamaan, dahil ito ang, at sinasabi pa rito sa kayo'y maging mapagtigil, kayo'y maging magpuyat ng inyong ang inyong kalaban na Diablo, na gaya ng liyong umuungal at gumagala na humahanap ng masisilan niya. So ito yung demonyo na naghahanap ng kanyang na magiging sakop. Kaya nga kung hindi natin alam ang salita ng Diyos, so kaya yung iban naluloko or napapasakop sa masama o nakakagawa ng masama, dahil ito yung sinusunod nila. So kailangan nating pasakop sa Diablo. So kailangan na siya'y labanan ninyo, ninyong matatag sa inyong pananampalataya, yamang inyong nalalaman ng inyong mga paghihirap, gayong hirap ay nagaganap sa inyong mga kapatid o ng asa sa libutan. So kailangan nating labanan ang mga panukso, tulad ngayon sa panahon ngayon na ang salot na binigay ni Satanas ngayon, yung COVID-19. So kung hindi alam ng sino man, ng tao, kasi ang sinisisi nila minsan, bigay daw ng Panginoon itong mga salot na to. Hindi bigay ng Panginoon ito. Ang sinasabi dito na si Satanas ang nagbibigay ng mga salot sa lipunan or nagbibigay sa bansa. Pinapahintulutan lamang ng Panginoon na mangyari ang mga binibigay ni Satanas upang malaman ng Panginoon na kung sa kanya ka ba nananampalataya or mananatili ka sa kadiliman na yung Diablo. So in John chapter 3 verse 8, that he commits sin is of the devil, for the devil sins from the beginning. For this purpose the Son of God was manifest, that he might destroy the works of the devil. So kaya nga ang gumagawa ng kasalanan ay sa Diablo, sapagkat buhat pa ng pasimula nagkasala na ang Diablo. Sa mga bagay na ito, ako'y nahayag ang Diyos upang iwasak ang gawa ng Diablo. So kaya nga pinapunta rito ang bugtong na anak na ang Panginoong Hesukristo, na ang sino mang manampalataya sa kanya ay hindi mapapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So ang gusto ng Panginoon na bigyan tayo ng kasaganahan at ganap sa buhay. So hindi nais ng Panginoon na tayo magkasakit, tayo maghirap, o ang sino man na kanya mga anak ay maghirap or magkasakit. Kaya siya pumunta para tayo bigyan ng kasaganahan at maging kaaya-aya ang buhay ng bawat anak niya. So walang Diyos or walang ama or walang magulang na ang kanyang mga anak ay mapahamak or malulong sa masasamang bisyo or magkasakit or mahirapan. So ang gusto ng mga magulang ay maging kaaya-aya ang kanyang mga anak. So ganun din ang Panginoon. How much more ang Panginoon na siya yung nagbigay sa atin ng buhay. Kaya nga sinasabi niya na pasakop nga kayo sa Diyos, datapwat magsisilansang kayo sa Diablo at tataka siya sa inyo. So kung tayo magpapasakop sa Panginoon, ang Diyos ay laging handa na siya'y mag-aalalay at ililigtas tayo sa mga masasama. Kaya nga ang Diablo ay tataka sa atin dahil tayo'y nagpasakop sa Panginoon. So sa English, submit yourself then to God and resist the devil and
He will flee from you. So siya ilalayo sa inyo kapag tayo nagpasakop sa Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kaya nga sinasabi dito sa Ephesians chapter 6 verse 11, put on the whole armor of God and they you may not able to stand against the wiles of the devil. So kailangan mga bihis tayo sa buong kagayakan ng Diyos upang kayo'y magsitibay laban sa mga lalang ng Diablo. So kailangan alam natin yung salita ng Diyos. So ang salita ng Diyos lamang ang makakapag-alis sa mga Diablo. Dahil ang Diablo ay espiritu na ang salita ng Diyos ang makakapag-paalis sa Diablo. Kaya dapat alam natin, magmuni-muni tayo, magnilay-nilay tayo sa salita ng Diyos upang mapaglabanan natin ang gawa ng Diablo. Dahil dito, magsikuha kayo sa buong kagayakan ng Diyos upang kayo'y magkatagal sa araw ng masama. At kung magawa ng lahat, ay magsitibay ang lahat. So, ibig sabihin na kailangan natin, alam natin ang salita ng Diyos upang mapaglabanan natin ang tukso ng Diablo. So, salita ng Diyos lamang ang makakapagpuksa sa lalang ng Diablo. Praise the Lord. Amen. So, in Isaiah chapter 53 verse 6, all we like sheep have gone astray. We have turned everyone to his own ways and the Lord has laid on him the iniquity of us all. So, sabi dito, tayong lahat na gaya din ng mga tupa ay naligaw, ay tumungo bawat isa sa kanyang sariling daan at ipinasan sa kanya ng Panginoon ang kasamaan nating lahat. So ang Panginoon ang nagpasan ng ating mga nagawang kasalanan mula noong pagkabata hanggang sa ngayon. Kung kaya dapat magbalik loob tayo sa Panginoon dahil tayong lahat naman ay makasalanan. Ngunit aandyan lang ang Panginoon bukas na tayo tanggapin kung tayo ay nagkasala at siya ang papasa ng ating kasalanan. Siya ang nagbigay ng katubusan sa bawat mga anak niya na nananampalataya sa kanya. Amen. So, there shall no evil happen to the chaste, but the weak shall be filled with mischief. So dito walang mangyayaring kapahamakan sa mga matuwid. Ngunit ang masama ay mapupuno ng kasamaan. So, praise the Lord. So, walang mangyayaring masama sa mga taong sumusunod sa Panginoon. Ngunit yung mga hindi sumusunod sa Panginoon ay hindi siya makakaranas ng hindi didinggi ng Panginoon ang kanyang panalangin dahil hindi naman siya nananampalataya. So, ang binibigyan ng Panginoon na malapit sa kanya, yung mga taong sumusunod sa kanya, ngunit yung hindi sumusunod sa kanya ay punong-puno ng kasamaan at hindi siya didinggin ng Panginoon dahil siya ay gumagawa ng masama. Hindi siya naniniwala sa Panginoon. So, sinasabi pa dito, ang Panginoon ay malayo sa masama, ngunit kanyang dininidig ang dalangin ng matuwid. So, tulad ng sinabi ko na hindi siya nakikinig sa mga taong ayaw sumasampalataya sa kanya at hindi nakikinig. So kahit na anong panalangin ng sa taong 'yon, so walang magagawa dahil hindi siya naniniwala, hindi siya didinggin dahil hindi siya naniniwala. Ngunit kung siya'y naniniwala, siya'y didinggin ng Panginoon. Handang makinig ang Panginoon sa bawat isa, sa bawat anak na, sa bawat taong nagbabalik-loob sa kanya at nagtitiwala sa kanya. At sinasabi pa rito sa Romans chapter 5 verse 8, but God commanded his love toward us, and that while we were yet sinner, Christ died for us. So sinasabi datapwat ipinagtagubili ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin na nang tayo yung mga makasalanan pa. Si Kristo ay namatay dahil sa atin. So si Kristo ang nagbigay ng kanyang buhay para tayo iligtas. Kaya gayon na lamang sinasabi dito. In John chapter 3 verse 16, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believe in him should not perish but have everlasting life.
So sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sa kanya'y sumasampalataya ay huwag mapahama kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So, subalit ang lahat ng tumanggap at sumasampalataya sa kanya ay binigyan niya ng karapatang maging anak ng Diyos. So, sinasabi dito sa John chapter 1 verse 12, "But to all who believe in Him and accepted Him, He gave the right to become children of God." So, siya yung binigyan ng karapatan, ang sino man. Kaya nga walang pinipili ang Panginoon. Sinasabi dito ang sino mang tumanggap. So, ibig sabihin, kahit Muslim ka man, Chinese ka man, Japanese ka man, or Iglesia de Cristo ka man, kung tinatanggap mo ang Panginoong Jesus, hindi ka mapapahamak. O, magiging anak ka ng Diyos. Sino man sa kanya sumasampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay ng walang hanggan, at siya'y magiging anak ng Diyos. So, hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Yun lang sumasampalataya sa kanyang anak na si ang Panginoong Hesukristo. So maraming nagtuturo na hindi tinatanggap nila si Kristo. So sure bull na talaga yung mga taong ganon na hindi nananampalataya kay Jesus Christ. So hindi sila anak ng Diyos. Kasi maliwanag sa salita ng Diyos na ang sino mang tumanggap sa kanyang bugtong na anak ay pinagkalooban niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Sumasampalataya at tumanggap. So, kailangan tumanggap ka at sumampalataya sa Panginoong Jesus, ikaw ay magiging anak. Amen. Praise the Lord. Malinaw na hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. So, sinasabi lang dito, ang tumanggap lang at sumasampalataya, yun lang ang binibigyan niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Kaya, dapat lahat ng tao, kung gusto niyo maging anak ng Diyos, kailangan niyong tanggapin ang Panginoong Jesus. Tanggapin at sumasampalataya ka. Kung hindi ka sumasampalataya at hindi mo siya tinatanggap, ibig sabihin hindi ka anak ng Diyos, anak ka ng Diablo. Dahil sa simula pa, ang Diablo ay makasalanan, sinungaling. So, sinasabi pa dito sa John chapter 3 verse 36, "He that believe on the Son has everlasting life. And he that believe not the Son shall not see life, but the wrath of God abide on him." So, sinasabi dito, ang sumasampalataya sa anak ay may buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi tumatalima sa anak ay hindi makakakita ng buhay, kundi ang puot ng Diyos ay suma sa kanya. So, ito yung kapag hindi ka sumasampalataya, hindi ka na nga anak ng Diyos, hindi ka pa, ang puot pa ng Diyos ang mapapasayo, ang makakamta ng hindi nananampalataya. So, kaya kailangan kung gusto niyo maging anak at hindi ma puot ang Diyos sa inyo, kailangan niyong sumampalataya, tanggapin ang Panginoong Jesus at siya lamang ang makakapagbigay ng kagalingan, protection at sa lahat ng mga pangangailangan, siya lamang. In Corinthians chapter 3 verse 16, "Hindi ba ganin nalalaman na kayo'y templo ng Diyos at ang Diyos ng Espiritu ay nananahan sa inyo?" So, tayo mga templo ng Diyos. Kaya nga, kung nananahan sa atin ang Espiritu ng Diyos, ang sakit ay hindi pupunta sa bawat tao. So, hindi tayo bibigyan ng Diyos ng sakit dahil siya'y nananahan sa atin. So, walang anak ng Diyos na sakitin. So, ibig sabihin nun, kung may sinasabi na nagki-claim na anak siya ng Diyos tapos sakitin, ibig sabihin nun, dinaya siya ni Satanas. Ibig sabihin na hindi niya alam ang katotohanan. Hindi nananahan sa kanya ang Diyos dahil siya'y masakitin. Walang anak ng Diyos na sakitin. At hindi makakalapit ang masamang espiritu na si Satan dahil sa dugo ni Kristo. Sa dugo ni Kristo na nagpo-protect sa bawat anak niya. Kaya nga sinasabi dito sa 1 Peter chapter 5 verse 7, "Casting all your cares upon Him, for He care for you." So kailangan natin ipagkatiwala
ang ating sarili at alalahanin sa buhay sa Panginoon sapagkat siya'y nagmamalasakit sa atin. So, kailangan nating ipagkatiwala sa Panginoon ang ating buhay sapagkat ang Diyos ay nagmamalasakit sa atin. Praise the Lord! So, pray without ceasing. Magsipanalangin kayong walang patid. So, kailangan tayong manalangin ng walang patid. Sapagkat at mangyayari pagkatapos na ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng laman at ang inyong mga anak na lalaki at babae ay manghuhula. Ang inyong mga matanda at magsisipag panaginip na mga panaginip at ng iyong mga binata ay magkakakita ng mga pangitain. At sinasabi pa dito sa John chapter 4 verse 24, God is spirit and they that worship him must worship him in the spirit and the truth. Sabi ng Panginoon, ako ang Diyos ay ang ay espiritu at ang mga sa aking nagsisasamba ay kinakailangan magsimba sa espiritu at sa katotohanan. Amen. Praise the Lord. So at magsipanalangin kayo sa espiritu na lahat ng panalangin at daing sa buong panahon at mangagpuyat sa buong katyagaan at daing na patungkol sa lahat ng mga banal. Amen. Praise the Lord. So, huwag tayong manghinayang ng oras sa panalangin. So, kailangan nating manalangin upang maging matagumpay tayo sa anumang hamon ng mundong ito. Amen. Kaya nga sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng katakutan, kundi ang kapangyarihan at ang pag-ibig at kahusayan. Amen. Praise the Lord. In English, in 2 Timothy chapter 1 verse 7, for the God has not given us the spirit of fear, but of power and of love and of a sound of mind. So hindi tayo binigyan ng Panginoon ng katakutan. Kaya huwag tayong matakot sa mga nangyari sa mundong ito dahil sa mga pangako ng Diyos, hindi siya magbabago sa mga anak niya. So, ang pangako ay pangako. Praise the Lord. So, sabi pa dito na siya rin ang nagdala sa atin ng mga kasalanan sa kanyang katawan sa ibabaw ng kahoy upang pagkamatay natin sa mga kasalanan ay mga buhay tayo sa katwiran na dahil sa inyong mga sugat ay nagsigaling kayo. Praise the Lord. So, ang Panginoon ang nagbigay sa atin ng kaligtasan sa ibabaw ng kahoy. Tapos siya rin ang nagdala ng ating kasalanan para mabuhay tayo sa Kanya. Mabuhay tayo sa Kanya at sa Kanya tayo na dahil sa Kanyang mga sugat ay nagsigaling kayo. And 2 Chronicles chapter 7, verse 15, now mine eyes shall be opened and mine ears attend unto the prayer that is made in this place. Sabi ng Panginoon, ngayon ay aking mga mata ay didilat at ang aking pakinig ay makikinig sa dalangin na gagawin sa dakong ito. Praise the Lord. So ang mata ng Panginoon ay didilat para sa atin upang makinig sa mga dalangin at hinaing or nagagawin natin or panalangin na dapat nating gagawin sa Kanya. At sa 1 John chapter 1 verse 9, if we confess our sin, He is faithful and just to forgive us our sins and to clean us from all unrighteousness. Kaya nga kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siya na tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan. Praise the Lord. So ito ang Panginoon na handa siyang makinig sa ating mga daing at handa siyang patawarin kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan at siya'y patatawarin tayo sa ating mga kasalanan upang mamuhay tayo sa katotohanan at sa Kanyang mga salita. Amen. Praise the Lord. In 2 Chronicles chapter 7 verse 14, if my people which are called
by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their weak ways, then will I hear from heaven and will forgive their sins and will heal their land, sabi pa ng Panginoon. Kung ang aking bayan ay tinatawag sa pamamagitan ng aking pangalan, ay magpakumbaba at dumadalangin at hanapin ang aking mukha at talikuran ang kanyang kasamaan, mga lakad, ang masamang lakad, aking ang didinggin sa langit at ipapatawad ko ang kanilang mga kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Praise the Lord. So ito yung gusto ng Panginoon, na pag tayo tumawag sa kanya, dumadalangin at nagpapakumbaba at hanapin natin ang kanyang katuwiran at tatalikuran natin ang ating mga kasamaan, tayo'y didinggin ng Panginoon sa anumang ating hinihingi or ating dalangin, at patatawarin tayo sa ating mga kasalanan at pagagalingin tayo sa anumang mga salot ng lipunan na kagawan ng kanyang ng Satanas. So ito yung mabuting ginagawa ng Panginoon, na hindi niya tayo pababayaan kung tayo mananatili sa kanya. Praise the Lord. Sabi dito, hanapin ninyo ang Panginoon at ang kanyang lakas. Hanapin ninyo ang kanyang mukha na palagi. So kailangan natin lagi nating hanapin ang Panginoon at ang kanyang lakas upang tayo'y magtagumpay. Sabi pa dito, at ang mamamayan ay hindi magsasabi, ako'y may sakit, ang bayan na tumatahan doon ay patatawarin sa kanilang kasamaan. Praise the Lord. So ganong kabuti ang Panginoon, na pag tayo'y humihingi ng kapatawaran at hanapin natin siya, tayo'y patatawarin at paggagalingin ang ating mga kalikuan, ang ating mga kasalanan, patatawarin at paggagalingin ang ating, yung mga may sakit, paggagalingin niya. Dahil sa pagtitiwala sa Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sinasabi pa dito sa salita ng Diyos in Jeremiah, sapagkat pagiginhawain kita, pagagalingin kita at ang inyong sugat, mga sugat, sabi ng Panginoon. Kanilang tinawag ka, natapon, na sinasabing ito ang Sayon. Ito ang Sayon na hindi hinahanap ng sino man. And Jeremiah chapter 30 verse 17, for I will restore health unto thee, and I will heal thee of thy wounds, say the Lord, because they call thee an outcast, saying, this is Zion, whom no man seek after. So walang sakit na mangyayari sa mga nagsisipaghanap sa Panginoon. Amen. Praise the Lord. So in Jeremiah chapter 33 verse 6, sabi pa rito, behold, I will bring its health and cure. I will cure them, and I will reveal unto them the abundance of peace and truth. Sabi ng Panginoon, narito ako'y magdadala ng kagalingan at kagamutan. Aking gagamutin sila, at ako'y maghahayag sa kanila ng di kawakasang kapayapaan at katotohanan. In Philippians chapter 4, verse 6, be careful for nothing, but in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known unto God. Praise the Lord. So sabi ng Panginoon, huwag kayong magbalisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay, sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pananampalataya, na may pasasalamat, ay ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Amen. Praise the Lord. So kung tayo ipakilala natin sa Diyos ang ating mga pangangailangan upang ibigay ng Diyos sa atin kung ano man yung ating pangangailangan, dahil ito yung sabi ng Panginoon, sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pasasalamat ay ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Amen. Praise the Lord. At sa Philippians chapter 4 verse 7, and the peace of God which passes all understanding shall keep your heart and minds through Jesus Christ. Amen. Praise the Lord. At ang kapayapaan ng Diyos ay na di masayod
ng pag-iisip ay mag-iingat ng inyong mga puso at ng inyong mga pag-iisip kay Kristong Jesus. Amen. Praise the Lord. So in 1 Thessalonians 5 verse 18, "In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you." Kaya sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito'y kaloob ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Praise the Lord. Mga galak kayong lagi. Rejoice evermore. Amen. Praise the Lord. And there shall no evil befall thee, neither shall any plague come night day dwelling. So walang kasamaang mangyayari sa inyo, ni anumang salot ay lalapit sa iyong tolda. Amen. Praise the Lord. So ito yung pangako ng Diyos na walang anumang kasamaan or walang kasamaang mangyayari sa bawat anak niya. Amen. Praise the Lord. At sinasabi pa dito, sumaakin ang Espiritu ng Panginoon sapagkat ako'y pinahiran niya upang ipangaral ang mabuting balita. Balita ng sa mga dukha, ako'y sinugo niya upang itanyag ang mga bihag, ang pagkaligtas, at ang mga bulag, ang pagkakita, upang bigyan ng kalayaan ang mga nangag-api. Amen. Praise the Lord. Sa English, in Luke chapter 4, verse 18, "The Spirit of the Lord is upon me, because He has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives and recovering of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised." So sinasabi ng Panginoon na tayo inutusan or tayo inutusan niya upang magpagaling yung mga yung sumasa kanya ang Espiritu ng Diyos. Tayo sabi ng Panginoon na tayo to heal the sick. So inutusan tayo na hindi tayo mananalangin sa mga may sakit, kundi sinabi niya na pagalingin ang mga may sakit. Amen. Praise the Lord. Kaya nga ang sino man na nagnanais na maging kalakasan ang Panginoong Hesukristo sa iyong buhay, sa pamamagitan ng pananampalataya, maaari mong papasukin at tanggapin ang Panginoong Hesus sa pamamagitan ng panalangin. Siya lamang ang makakapagbigay ng lunas sa anumang salot na nararanasan ng buong mundo sa ngayon. Kaya nga kung ikaw, ang bawat isa ay mananampalataya sa Panginoong Hesus, ang lahat ng mga bagay na ito ay madaling mapuksa dahil nananalig tayo sa Kanya na siya lamang ang makakapagbigay ng lunas sa salot na binigay ni Satanas sa mundong ito. Kaya nga ang panalangin ay pakikipag-usap sa Panginoong Hesus na tanggapin natin siya. Hindi niya alam ng Diyos ang katayuan ng iyong puso at hindi niya pinapansin ang paraan ng pagsasalita, kundi ang nilalaman ng iyong puso. Kaya sundan ang bawat mungkahi ng panalangin ito ng pagtanggap sa Panginoong Hesus upang mamuhay tayo or mabuhay tayo sa katotohanan upang sumunod tayo sa Kanya. Amen. Praise the Lord. Father God in heaven, thank you sa pagbibigay mo sa iyong bugtong na anak na ang Panginoong Hesukristo. Panginoong Hesus, kailangan kita. Salamat sa pagkamatay mo sa krus at sa ikatlong araw muli kang nabuhay para sa aking mga kasalanan. Patawarin mo ako sa mga nagawa kong kasalanan sa isip, sa salita at sa gawa. Salamat po sa pagpapatawad mo sa aking mga kasalanan mula pagkabata hanggang sa ngayon. Binubuksan ko ang aking puso at tinatanggap kita bilang aking Panginoon, tagapagligtas ng aking buhay. Ikaw ang maghari sa trono ng aking buhay at mamuhay ako ayon sa iyong kalooban. Ito ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. So tinanggap na natin ang Panginoong Jesus, kaya tayo ay anak na ng Diyos at mananatili na tayo sa Kanya at siya lamang ang makakapagpagaling sa atin sa lahat ng anumang salot na dulot ng Satanas sa mundo. Amen. Hi, good day to all believers in God Jesus Christ. Thank you for watching and subscribe to my YouTube channel. For more videos, please subscribe.
Thank you.